artista, yung iba, DJ lang. Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. This is the mix of DJ Jufel. I know. Kanta na kumahimupot good mo mabata man o tigo lang hindi kong rap para sa inyong tanan snap ng bayan pagulog sa tanan kasilaw ka ikaw yung ganahan pwedeng pasalubong at di mano party appeal na buot ang imong family pinang kayo like it feels so right the day so good the bite so nice no need to worry it's so yummy so what do you think pinang ganabay kung sabay kinulat kung sabay nangayan ay napasugay-nugay ay napaglangilanay di ko tumukila ay pinagkalalabay bata di ko lang nakamong paniwang pinagkalalabay kumaguli na kinarang This is the mix of DJ Jufel. I know. Sayaw, lupit sila! Basta-basta, dabis ng quality, ang iyat itada, magkabilaw, mabalik-balik yung trap. Papalit ako pipa, palit ako beat, muna isulpis, imong mami, akong binangkal, maka-in love, palitin mo kuya, tinigda, kundik na kulap, mong ibinangkal na imong ipangita, ang galamit, pilit sa baka, putat, usog, inigda, onti ka mabasmo, kabilin pa sa akong lulo, sugat sa una, ang tudkaron, pinangkalabay, alat sa paron, sakto sa likit, sakto kagahit, lamig sakon, daming kulon, Don't stop, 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 don't stop. Hindi lahat ng guwapo nag-aartista, yung iba, DJ lang. Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. This is the mix of DJ Jufel. I know. Kanta na kumahimupot good mo mabata man o tigo lang hindi kong rap para sa inyong tanan snap ng bayan pagulog sa tanan kasilaw ka ikaw yung ganahan pwedeng pasalubong at di mano party appeal na buot ang imong family pinang kayo like it feels so right the day so good the
bite so nice. No need to worry, it's so yummy. So what do you think? Pinangga na bite. Sabay ko lang. Hello? Sabay na ngayan. Ay, napasugay-lugay. Ay, napasugay-lugay. Di ko tumugin. Mega love shoutout sa lahat. Welcome dito sa bahay ni Abante Bisaya ta yung DJ host raketero ng Cebu, Abante Bisaya ta. Mega love shoutout sa lahat. Ayan, mega love shoutout yung mga nasa bahay po ni Archie Vlog, mega shoutout sa Jan Archie Vlog, Junelia May Barcosa, mega shoutout. Yung mga nasa bahay po ni Madam Sapat, stay tuned lang po kayo guys. Malipat po kami dyan. Dyan po kami magpapa-entry. This is the mix of DJ Jufel Idol. Ipunin ko lang po yung mga tao dito sa bahay ko guys ha. Ayan, Wina, mega shoutout sa Jan, Wina. Christina PH Vlogs, mega shoutout Christina PH Vlogs. And of course kay Abanaku, mega shoutout Abanaku. Sayaw lupit sila. Basta-basta, labis ang quality, iyak dada. Alright. Please stay tuned guys, stay tuned lang po tayo. Ready na po ang ating pa-entry sa attendance kaya stay tuned lang po guys. Binanggal na imong ipangita. Ang galamit, pilit sa baka, at usog. Inigkaon, ika mabasko. Kabilin pa sa akong lulo. Sugad sa una, ang tudkaron. Pinangkalabay, ang atus paron. Sakto sa likit, sakto sa gahit. Lamig sapon, ang daming kulon. Binanggal na tabay, binanggal na tabay. Binanggal na tabay, binanggal na tabay. Binanggal na tabay. Ayan, Archie Vlog. Mega shoutout sa Jan Archie Vlog. Ayan, i-share niyo po guys itong live stream ngayon ni Abante. I-share niyo po muna ang live stream ko guys para sa ganun ay mabigay ko po kayo ng another entry. Isusulat ko lang po ang mga nag-share ngayon. Tapos wag na po kayong lumabas guys ha. Mag-roll call po ako yung mga nag-ano guys. Yung pumapasok dito tapos lumalabas. Don't stop. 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 Ayan. Uy, Lauren D. Mega love shoutout sa iyo dyan. Mega shoutout. Thank you sa palike mo dyan. Salamat. Mega love shoutout. Queensified. Mega shoutout. Don't stop. Ayan, mega love shoutout yung mga members ko dyan, guys. Christina PH Vlog, mega shoutout. Don't stop. Shell TV, mega love shoutout, Shell TV. Don't stop. Hindi na Sa Mary Vlog, mega love shoutout. Sa Mary Vlog, mega shoutout. Don't stop. Don't stop. Okay, 8 tao po na sa bahay ko. JM Couch TV, tamsak na. Mega shoutout sa dyan, JM Couch TV. Ayan, Chingay. Mega love shoutout sa dyan, Chingay. Uy, mega love shoutout sa aking VIP member. Mega shoutout sa aking VIP member. Yan, mega love shoutout sa ating VIP member po. Mega shoutout sa dyan. Sophia, mega love shoutout, Sophia. Then say it, mega love shoutout, then say it. And of course, guys, thank you so much sa ating mga sponsors lahat po. This is for you sa ating mga sponsors. Grand live stream on May 1. Sa lahat po ng mga sponsors dyan, thank you so much. This is for you. DJ Jufel Idol.
Minor sponsors. Alivore Butterfly. Elza Channel. Ilongas Channel. Sheila Montesor. John Skywalker 04. Chixie TV. Romeo Paite Jr. Paparams TV. Twin MJ. The Europino Fam. Mommy Dutch. Major sponsors. Donna Hilario. Giljun Vlog. Mommy Mary. Madame Sapat. Titanium sponsor. Mommy Loons. Thank you so much for our beloved and amazing sponsors. Without you, this grand live stream will not be possible. Alright. Thank you po sa lahat ng ating mga sponsors. Okay, lipat na po tayo lahat po. 10 tao po, lahat lipat na po sa bahay. May mega love shoutout, Joy Tablada. Mega shoutout sa dyan, Joy Tablada. Ayan, Christina PH Vlogs, Mama Bear, mega shoutout sa dyan. Okay, thank you so much sa lahat ng mga ating wonderful, amazing sponsors. Okay, lipat na po sa kabilang bahay. Adams Apple 29, mega love, shout out Adams Apple 29. Adam, kamusta Adam? Ayan, shout out po yung mga nasa bahay po ni please stay tuned lang po ha. Ayan, i-share nyo na rin po ang bahay ni Madam Sapat para nang sa ganoon ay magkaroon kayo ng another entry. Edit mo yun, Papa Bear, galing naman. Oo, ako na nag-edit nun. Buong hapon ako magdamag. Ayan, thank you so much sa lahat ng aking sponsors. Thank you so much. Of course, especially kay Madam Sapat, who's always been there from start until end. Thank you so much. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Ayan, mega love shoutout, G Parlip Vlogs. Mega love shoutout sa dyan, Ate G Parlip. Okay, lipat-lipat po yung nakapin dyan. Junriel Dadula Official. Pindot Dikin from Miss Dolce Vita. Thank you so much, Junriel Dadula Official. Mega shoutout sa dyan. Okay, lipat po sa kabilang bahay. Lipat po sa kabilang bahay. Huwag kalimutan, i-like and share nyo na po ang kabilang live stream, right? Don't stop. Don't stop. Don't stop. This is the mix of DJ Jufel. I know. Ayan, shoutout sa dyan, Junriel Dadula Official.
Ayan, mega love shoutout sa John Kenneth Corps. Para sa inyong tanan, snap ng bayan patuloy sa tanan. Katilaw ka, ikaw di ganahan. Pwedeng pasalubong Ayan na ang nag-iisang sa palakong from Faroe Islands. Hello, mega love shout out. Kinit Corpis. Mega love shout out. Ayan, i-share nyo na po itong live stream ngayon ni guys ni Madam Sapat po. Guys, lipat na po sa kabilang bahay. Lipat na po kay Madam Sapat, 3 tao po. Because it's very dark here. Hello, Jika Curly. Mega love shout out. Ayan, Bosk Batista. May shoutout kay John Bosk Batista. Okay, sino pa yung mga tao nandyan sa bahay ko? Jana Di Pedro Vlog, mega shoutout sa inyo dyan. Ayan, mega love shoutout, Jana Di Pedro. Ayan, i-share nyo na po ang live stream ko at live stream ni Madam Sapat para magkaroon ng entry. Alright? Para magkaroon ng entry, guys. Pag nag-share po kayo, ayan, nag-share na po si Jake McEarley dito sa bahay ni Madam Sapat. Okay, na-share ni Jake McEarley. Si Samary Vlog, nag-share na rin. Christina Peach Vlog. Mega love shout out. Uy, mega love shoutout, Ate Jenna, Ate Nene Abejo, mega love shoutout, Ate Nene. Okay, sinusulat ko lang po guys yung mga nag-share po. JM Couch TV. Ako Papa Bear, may entry. Oh, na-share mo na ko. Hello, LM for Butterfly. Mega love shout out. Nini Abiho. Ay, ito nandito na ang player ko, si Gina Di Pedro Vlog. Player yan, player. Oo. Pero sa dyan, Ate Jenna. Mary Vlog. Mega love shout out. Ayan, mega love shoutout Ate Shell TV. Ayan, bigyan natin ng jacket si Ate Shell, oh. Nilalamig sa Ate Shell TV. Wait lang. Hello, Summary Vlog. This is the mix of DJ Jufel. Ay, Mama Bear. Akyat ka, Mama Bear. Ayan, sa mga gusto pong umakyat, guys, pwede pong umakyat dito. Yes, nakita ko, nakita ko, Ate Jenna, ang pag-share mo. Salamat. JJ Gemposo, mega love shoutout, JJ Gemposo. Oo, andyan ang haknan. Akyat ako, yes. Yes, akyat, Jake. Ayan, mega love shoutout sa mga host. Ayan, mega shoutout Ate Elza Channel. Ate Elza, ikaw ang kasunod nito ha. Next week, mag-prepare ka na ng mo. Yung sa mga VIP members ko po, yung mga level 5. Thank you po sa level 5 ko. Especially din kay Madam Sapat sa aking level 5 VIP member.
Grabe ba? Oh, grabe talaga ang ano. Sumabay talaga sa speech. Ayan, mega love shoutout, Madam Hello, Sapat. hello. I'm with Wow. Ma'am Rovilyn Ranan Kaya, right now. kaya pala umakyat. Kaya pala umakyat si andyan pala. Kaya pala atat na atat si Jake aakyat. Hindi ko alam yan, Papa Bear. Bago ba yung na-issue na yan? Hindi ko alam. Wala siyang sinasabi sa akin ngayon. Nagulat ako. Ba't na-involve si Jake? Riden, Tricycle Vlog, mag-shoutout Riden. Riden, nasa kabila kami, Ate Riden. Lipat ka sa kabila, Ate Riden. Mama Bear! Shoutout. Mama Bear, Jake. Ayun, nag-share na rin sa Tito MJ. Mama Bear, yung load mo kay Ma'am Ranan, hindi pa namin na-process kasi nag-open yung GCash kanina sa 7-Eleven. Kaya andito siya sa bike ko, dito siya matulog. Pati sa'yo, Summary Vlog. Bukas na. Ate Ruby, nakuha ko na pala yung yung nanalo ko ba na 250? Thank you. Sana all may Mega love shoutout. Langga. Ayan, love team kasi sila ni Jake at Ruvilyn. O, Kaya diba? pala. Akyat na alam dyan. Akyat na. Ay, may love team pala ngayon. Hindi ko alam. Paano nangyari yun? Wala akong kalam-alam nito. Kaya pala gustong umakyat si Ma'am Ranan ngayon. Uy! Wala akong alam dyan. Ay, Pala. gusto na yun si Jake Jake kanina Lin umakyat, pero ngayon wala na. Jiklin pala yung nila. Jacqueline daw. Sabi ni Sir May mga Corbs. Jiklin pala ngayon nalalaman sila. Di pa sila may love team. Bi, mag-love team tayo, Bia. Diyan ka lang sa video call ko, Bia. Wow, video call sila, oh. Andito man yan palagi, oh. Walang Kaya kakupas-kupas, pala, oy. nakabuntot. 24 Ay, 24 sabi by ko ni Jake, oh, 7. nahiya na ako. Giatay! Palangga. Tawagan. Nakichismis lang mo. Alam ni Madam Twin MJ, ako hindi ko talaga alam ay. Pastilan sila. Hindi talaga ako ay. As in late. Pastilan naman. Ayan, shoutout po sa lahat ng tao po na nasa bahay ko. And guys, please, guys, yung mga tao po na nasa bahay ni Abante, palipat na lang po, ibaba ko na po ang attendance. Magpaangat muna tayo saglit and then maglapagan na tayo ng ating mga sponsors after. Mega love shoutout, Madam Love Ilocanos. Mega love shoutout sa iyo dyan, Madam. Ay, wow, thank you so much. Sa pakulay mo dyan, Mama Bear, Christina. Mama Bear. Ayan, thank you so much. Ayan. Uy, ayan, Mami Neri. Mega love shoutout sa dyan, Mami Neri. Hi, Mama Mary. Mega love shoutout. Andyan na bang lahat para magpasalamat ako sa ating mga sponsors? Ngayon po ang launching ng video sa aking Ano kaya lahat ng yung sponsors. Hopefully, may mga sponsors pa ako na paparating. Naganahan ka sa akong madam, Gihimo? Oo, sumabay sa speech na lumanding sa Mars. Oh, di ba? Oo. Grabe, ikaw na Ayan. talaga. Mega love shoutout po sa ating lahat ng mga sponsors. This is for you, sa ating lahat ng sponsors. Thank you po sa walang sawang tiwala sa akin. Thank you so much.
minor sponsors. Alivor Butterfly, Elza Channel, Ilongas Channel, Sheila Montesor, John Skywalker 04, Chixie TV, Romeo Paite Jr., Paparams TV, Twin MJ, The Europino Fam, Mommy Dutch, major sponsors: Donna Hilario, Giljun Vlog, Mommy Neri, Madame Sapat, Titanium sponsor, Mommy Loons. Thank you so much for our beloved and amazing sponsors. Without you, this grand live stream will not be possible. Ayan, thank you so much. Thank you so much ating mga sponsors. Ganda naman, Noy. Ang ganda talaga. Very nice, Papa Bear. Para tayo manonood ng mga beauty Parang, pageant. parang nasa Hollywood, parang ganun ba? Parang feeling ko ako si Whitney Houston, parang ganun ba? Oo. HMQ Olira of the Golden Seas, mega love shoutout HMQ. Mamaya, Mami Loans, mamaya alas 9. Ayan, every 30 minutes po, magpapaano tayo sa ating mga sponsors. Siyempre, let's be proud of what our sponsors has entrusted to me and to us. Abante. Grabe, kayo ba? Ikaw na talaga abante. Nag-iisang abante Bisaya. Ayan, thank you so much. Jake, ano na Jake? Diyan ka lang sa baba or aakyat ka ba dito? Okay, attendance po. Andito na po ang attendance. Para lang awarding. Oo nga. Kaso si Sameri hindi nanalo. Walang award. Hello, GMG sister and family. Mega love shout out. Mega love Okay, shoutout, dito Madam po, JNG sister. Hello, Mami Looms. Mega love shoutout, Mami Loans. Mami Lons, mega love shout out. Mga anak-anak na. Ayan, shoutout mga anak, Madam Sapat, Tamsak, Dan. Ayan, di ba? Naging anak at Nasa ko. Salamat, Mami Lons. ano ba kayo? Kami na number 1. Sana all. Mapapasana all na lang ako kanina, parang awarding lang ng sa red carpet na yung nagbibigay ng award. Hello, Mama Bear. Hello. Mama Bear, yung bahay ko. Ha? Hindi, nagtatanong si kahit saang bahay, kahit saang bahay. Kay siya ngayon? Kay Madam's Hapat. Ay, yung ginamit ko, yung account ko. Dito sa account ko talaga, Ate J, doon ka pumasok. Sana all pinapasok sa account mo. Ingit na naman. sana all
Sana all may access. Iba talaga. Oo. Shout out, Quincyfied. Quincyfied, lipat ka sa kabila. Ayun, nakalipat na siya. Ang bilis naman ni Quincyfied, lipat. Ayan, bigyan ko ng jacket pala si Mami Loans at saka si Quincyfied. Guys, pasok na po kayo sa attendance, guys. Pasok na po kayo sa attendance. Jufel, I know. Okay, pasok na sa attendance. That is not what I asked. I meant, saan siya now? Parang wala siya sa bahay nila. Sino? Si Ate J? Si Madam Sapat? Nasa bahay siya. Oh, noted, Mami Loans. Nakita ko na, Mami Loans. Okay, 4 pa lang po ang pumasok sa attendance, ha? 4 pa lang. Andito po si... Sino ba pang pumasok sa attendance? Andito si Twin MJ sa Mary Vlog, Mami Loans, Jenna Di Pedro Vlog. Okay, yun pa lang po ang pumasok sa attendance. Ikaw, Papa Bear. Ako ba? Nasa bahay man ako, nagpalit lang ng kurtina. Kanina ko pa yan napansin ng cortina ba? Hindi na red. Oo. Tapos Siyempre, na nagpalit-palit. Tapos na Valentine. Tapos na kasi, balintong Palit-palit days. din ng palit-palit din. Tapos na ang Christmas, pati Valentine's. Ngayon naman, Mami Neri, mega love shoutout. Holy Week, Mami Holy Loans, Week. mega love shoutout, Mami Loans. And Mami Neri. Mami Neri, nakita mo ba yung paano ko, pa-welcome? Papa Bear, magkikita kami ni Mami Neri next week. hello, Mick Okay, TV. okay. Kasi mega love shout out. Mick TV, mega love shoutout, Mick. Mick. Ayan, mega love shout out. Kasi magtatak lang dyan sa taas. Magandang gabi sa inyong lahat. Maganda pa kayo sa lahat. Sabi naman ni Pinoy in Spain, Mega love Music shoutout love. sa Pinoy and Spain Music Lover. Good morning. Mami Neri, dyan ka lang. Mamaya, i-plug ko ulit yung yung sponsors natin. Stay tuned ka lang dyan, Mami Neri. Sana all. Pinoy Spin, Music Lover. Pinoy in Spain, lipat ka dito sa kabila, Pinoy in Spain. Anong pasabog mo, Papa Bear? Pasabog na mamaya. Guys, yung bahay ko, lipat po kayo dito sa nakapin dyan sa taas, ha? Tapos mag-attendance na agad kayo, guys. Mega love shout out, Ate Grace 77 Luna Vlog. 77 Luna Vlog. Ganda pangalan, Grace. 27 Luna Vlog. Alam mo ba si Grace? Isa yan sa pinaka-pioneering ko. Nung nagsimula pala ako ba? Yeah. Nagsimula pa ako. Andyan na yan si Grace 77 Luna Vlog. Tapos Nauna po yan sa akin, Papa Bear? sila magkasabayan ni nila Benji Kutab. Wala pa rin ako. Na. Hindi, nauna pa rin sila. Umayos ka nga. Bas ni Mama Bear Bante. Kanino, Sir Boss? Dito sa nakapin, Pinoy in Spain, may nakapin dyan sa bahay ni Abante, Bisaya, pinutin mo lang yan patungo sa lagusan ng aking puso, May lagusan. Diba? Sana all may lagusan ng puso. Mag-ano lang? Ruby, pipindutin lang ilong mo, press ilong. Hello, Papa Bear. Nag-silent Hindi ba kasi sasalita? ako. Bawal ako pa entry. Nag-silent LS. Naka? Silent kaya siya. Ano daw? Anong pipindutin si ano? Ano daw? Naka-silent ala siya. Naka-silent LS ako. Gawa nito. Nasasabi ko. Siya yung gumawa. Sige nga, hayaan mo lang kung naka-silent LS ka, pwede ka naman lumabas dyan. Yung account ko nga, nakaikot-ikot na sa ibang live stream. Oo, kaya nga. Nakalimutan ko yung isang account ko nasa bahay.
Yung yan, name mo lang doon. yung dala. Yan mo lang dyan. Oo. Naka-silent ka dyan doon sa kabila. Tapos dito, nag-enjoy ka. O, kaya nga, Oo. kaya pinakit ko na lang siya. Kasi yung silent Pinakit LS niya naka-boobs. Yung dalawa. Ayan. Uy, mega love shoutout. Kenneth Corps. Mega shoutout. Shoutout, Sir Kenneth Corp. Hello, Sir Ano, Jake Cor. Macaulay. Makikinig ka lang dyan sa baba? Jake? Makikinig ka lang dyan, Jake? Sa baba, Jake? Matamimi si Jake lagi basta may ano. Jake, akyat ka na, Jake. Pala, mag-LS na mga ganitong time, madam, hanggang sapat. I mean, like, mga 9, 10, gano'n. Nang gabi dito, hindi pwede. Mag-LS ka ba? Busy man siya. Busy man Ah, ko. Ang work karon la ko wala ka kuan. Pero gikan pa ko work ka sa hotel. ay, alas 5 ka mag-LS dito, madaling araw, no? Kay kuan alas 5 sa Pinas, ano na ako niyan, alas 9 na dito ng gabi. Tama-tama yun lang ang kasi time mga ko. alas 3, madaling araw ako natutulog. Hura Sabi ni Jake, naulaw daw si Jake. Bakit ka maulaw, Jake? Ulaw na ko. Guys, i-share nyo na po yung live stream ngayon, guys. Sa mga hindi pa po nakapag-share ng live stream niya, Madam Sapat, mag-share na po para sa pa-entry. Naulaw, nahiya yun? Nahiya siya? Jake, huwag ka na mahiya, Jake. Huwag ka na mahiya. Nahiya siya, madam, kasi andito si Ma'am Ranan. Kaya nahiya daw siya pastilan. Akyat lang ga, akyat. Kung sa Bisaya ka na, ayaw ka ulaw, Jake, kay kuan man, ulawon naman. Ayaw ka ulaw, kay ka ulaw, uroy. Madam, nililigawan naman yung, ayan, yung naka-black itim na, ayan, sa screen na yan, naka-itim, nililigawan naman yan, nahiya na siya. Kaya nga, huwag na siya mahiya. Wala mang nakakita, tayo lang man. Maganda ko, Mama Bear. Sige. Shoutout from Balmy Cherry Bells OFW. Mega love shoutout. Ayan, Cherry Bell, so FW. Salamat sa patamsak. Noted, Ate J&J. Noted, Ate J. Ayan, may entry na kayo dito. May entry na para sa Grand LS ni Abante Bisaya ta. Maraming palami-lami na premyo. Wow, ayan. Sabi ni Elivor, umuulan ba dyan sa inyo ngayon? Elivor. Yes, Papa Bear. Grabe, ang lakas ng hangin. Lakas ng hangin. May premiere ako parang ng PM para makita niyo yung lakas ng hangin. Nag-premiere ako ngayon. Parang na-feel ko din ba? Gumagalaw din kayo para ma-feel na magalaw. Oo nga, malakas nga ang hangin, no? Mag-silent ako kasi ang ingay ng aso dito sa kapitbahay namin. Oo, ay, hayaan mo lang yung aso nyo. Hello, Cherilyn Garcia. Mega love shoutout sa John Cherilyn Garcia. Okay, mag-start na ba tayo? Okay, 4 minutes and magsisimula na po tayo sa paangat. Kung sino mga dito guys para makapag-connect kayo lahat guys ha. Wait, tignan ko may bago. Oh, okay. Guys, magkadikitan na kayo lahat guys. Feeling ko magkadikitan na kayo lahat. Okay, magsimula na tayo sa pa-entry agad. Wow! Andyan na ang nag-iisang Kenneth Corpez. Salamat sa iyong bonggang palipad dyan. Ago. Oh, ayan na. Ayan na, si Jackie McCurley. Na-late man siya, kaya Jake McLate.
niyo sa'yo. Si Ruben, Huwag kang mangitlog dyan, Jake. Huwag kang mangitlog. Lumabas ka dyan, Jake. Marami kang i-explain sa akin, Jake. Ngayon ko lang alam kung di ko nabasa dito sa mga Hello? chat na may langga pala. Oh, pastilan. Agoy. Nabasa sa chat box. Agoy. Pastilan. Hala ka. Ano, Ano daw? Jake? Hindi Ano, ako Elivor, na-inform ano yung mga langga. Ang pagkayan nyo dito ni Ruby? Ha? Anak mo ba to siya? Pinsan? Hindi, oy. Pamangkin? Kasama lang kami sa school. Best friend ko siya. Friend. Co-teacher din siya. Co-teacher ko siya sa school. Kasama kami Ay, ni Sir Kenneth. Kaya pala yung gusto ni Jake McEarly. Ay, shoutout lang po natin yung bagong pasok. Mega love Okay. shoutout, Joros Milia. Mega shoutout. Love shoutout. Miguel. Grabe Ayan, hello po. Hello din po. Hello, Mommy Neri. Love. Miguel, shoutout, Mami Neri. Hindi na. Grace 77 Luna Vlog. Mega shoutout sa iyo dyan. May revelation ako sa inyo, Ma'am Elivor at Ma'am Ranan. Mawiwindang kayo. Hala ka. Bakit? Ano yun? Patay tayo dyan. Ano yan, Sir Kenneth? About sa school. Oo, nabuhay ang inyong presidente. Uy, nga No. nung mo nagkuhan, nag-chismis about sa school. Visit. Nabuhay ang inyong presidente. Tama? Len, grabe. Katakot naman yung nabuhay. Wala kayo dyan. Nabuhay ang mas grabe pa dyan. Grabe pa dyan. So, ano yun? In, Nagmumulto ang presidente. baka ano, baka andun yung mga Sir. mga alagad. Sir, Ay, Mami. Ayan, sabi naman ni Mami Neri, hello, Ruvelin. Ayan, from Mami Neri. Hello, Jake, from Mami Neri din. Alright. Guys, 3 tao po na nasa bahay ko. Lipat lang po, guys. Pakilipat lang po sa bahay ni Madam Sapat. Ate Pin MJ, Miguel, shoutout po. Ate. This is the mix of DJ Jufel. I know. Kambal ni Dismiss Cherry Bells OFW. Dismiss na po na sila. Attendance ka na sis para may entry ka na. Elivor, wag mo Mama Bear, i-mute Christina para marinig. PH Vlog. Wag mo i-mute para I marinig love you namin. kay Papa Bear. Patay. pastila, no? Ano yan, uy? Ano to? Di ba nakikichismis din? Sino nag-I love you ako? Matagal na ako nag-I love you kay Papa Bear. Oy, ano sa Marie Grabe, pinagsasabi? may I love you kay Papa Bear, oh. Mama Bear. Joros Mila, Miga Migalaw, shout Mama out. Bear, basahin mo ng Attendance ka na sis. basahin mo ng Sis mayo. Joros, para may ano ka, may entries ka. Okay, next, Cortez. Pangalan mo. Shout out, Joros. Stay tuned ka lang. Joros ha, magpapa-entry ako. Yung panalo po natin is Palong-Palo. Grand LS Grand Live Stream ko po is on May 1 worth 78,000 cash. Ayan, thank you so much. Single Mama Danoso, thank you ha sa iyong bonggang po-member dyan. Thank you so much. Gawa pala ako dito ng gagawa ako dito ng generic na welcome VIP member, tapos pag normal member lang, welcome to our new member, ganyan. Gagawa ako dito sa para Ate Pin MJ? Ano po Welcome yun? to generic Check ko po, tapos welcome generic na? Kala ko, welcome to Generica Drugs. Ano po? Welcome to Welcome generic.
Grabe sila dapat sa generika. Welcome to Generica. Yata yun. O, Jake, ano? Ayan. Nawala na si Jake, nahulog. Okay, thank you po sa lahat ng ating mga sponsors. Again, thank you so much sa ating lahat ng sponsors. We would like to thank you. This is for you sa ating mga sponsors bago po tayo maglapag ng ating mga sponsors. This is the minor sponsors. Alivor Butterfly, Elza Channel, Ilongas Channel, Sheila Montesor, John Skywalker 04, Chixie TV, Romeo Paite Jr., Paparams TV, Twin MJ, The Europino Fam, Mommy Dutch, major sponsors: Donna Hilario, Giljun Vlog, Mommy Neri, Madame Sapat, Titanium sponsor, Mommy Loons. Thank you so much for our beloved and amazing sponsors. Without you, this grand live stream will not be possible. Ayan, thank you so much. Ayan. Thank you so much, Ate Grace. Okay, magsisimula. Ano, Elivor, ang ilalapag ko ba? Ang ano mo, yung premiere mo? Or yung mga lumang videos mo? Ang premiere ko ngayon pa, Bear, may 9 pa man naman yung premiere ko. 10 PM pa, wala pa, layo-layo pa. Sa akin, 9:30. Ha? Yes, sir. 10 PM pa yung premiere ko now. May problema, sir. Kaya mo answer dito. 9 o'clock pala yun. Okay, sige, wait. Oh. Sa akin, 9:30. Sige lang. Ay, upload yan. Tako. Oo, ilang oras yun, Elivor? Dali lang yun, 10 minutes lang yun, oy. Sige. Yung sa hangin-hangin lang man yun, oy. Yung malakas yung hangin kasi kanina, binidyo ko lang.
Charm Vallejo, mega love shout out. Mami Neri, nagustuhan mo ba? Mega love shout out, Charm Vallejo. Alright, mag-start na po tayo sa pa-entry, guys. Sayaw, lupit sila. Oo, Mami Lons. Alam mo ba, matagal ako gumawa. Gumawa ako na matagal, mag-edit niyan. Nung hindi siya naka-live streaming, yun ang pinag-anuhan niya. Binigyan niya ng oras. Hindi, alam mo, ngayon ko lang talaga. Ngayong umaga lang yan, nag-start ako dyan. Archie Vlog, mega love shout out, Archie Vlog. 1, 2, 3. Kuya Archie, mega love shout out. Pa-entry ka kuya para may attendance para may entry ka sa Grand LS ni Abante Bisaya ta. Maraming lami-lami na premyo. Okay, mag-hashtag sponsors na po. Mag-hashtag sponsor para mag-start na po tayo. Thank you, Grace. Mega love shout out, then say it. Mega shout out. Single Mama Danoso, tibak please. Ano ba? Hindi daw siya tibak. Ay, wala siyang tawag dito. Ay, kasi ano siya, meron na Single Mama Danoso. Kasi naka-green kasi siya dito sa akin. Then say it. Mega shout out sa iyo dyan. Then say it. Wait lang. Before, padikitan ko muna si Then say it, guys. Ha? Guys, dikitan niyo po si Then say it, guys. Oh, baby pa lang yan siya. Padikitan natin si Then say it. Miss niya ako eh. May pa-corner pa siya. Sabi ni JNJ. Grabe mag-edit si Papa Bear, no? Real talaga ba? Hindi lahat ng guwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Chingay! Mega shout out sa iyo dyan, Chingay. Mapapasa na all na lang ako sa edit ni Papa Bear. Ako, magsalita na lang ako ba sa akin din. Naalala ko tuloy nung LS ba yun sa'yo, Mama Bear, na sinabi mo, ang ganda ng hindi, LS pala yun ni Papa Bear, sabi mo, ang ganda ng music, sabi mo naman kay Papa Bear, i-share mo naman yung music, oy. Hindi may nag-share sa akin si Papa Bear. Ngayon naman, baka i-share niya yung 115 po. Ayan, 115. Digitan mo muna natin to, guys. Batang-bata po. Kasi madikit naman tayo lahat. Madam Then say it. Si Then say it, guys. Umiikot man yan si Then say it. Malami na yung nadikitan. Thank you so Then say it, ha. Pumunta ka rin na sa Sabi ko, post natin to. Wala, andun sa bahay ko nila Pastilan. Guys, dikitan po. Then say it, 115. Charm Vallejo, punta ka sa attendance dyan sa taas. Ayan guys, 5 tao po na nasa bahay ko, palipat na lang po. 5 tao po na nasa aking bahay, pakilipat na lang guys ha. May nakapin po dyan sa taas ng sa aking chat box. May nakapin dyan, lipat na lang po dito sa kabila. Oh, Eliver, anong akusasyon? Anong akusasyon? Anong akusasyon? Shout out Wilmas Falconete. Amsak mo na ako kay Hindi pa pala yung bahay niya. Guys, dikitan po muna guys. 115 po. 115. Dikitan guys. Ayan, nakadikit na ako din si Ed. Muna. Paano ko dapat niya? Subscribe na ko sa iyo. Daw, sapat anong gamit ko pag nag-ano ka ng thumbnail? Maganda ka mag-gawa ng thumbnail. Yung sabi ko sa'yo, cellphone ko lang.
Ang ganda. Wala na siya nag-asawa. Sabi pa nga ni Papa Bear ko, ako daw ang Naharangan ako. magawa ng thumbnail, magulo daw. Kaya si Jake na ang pinagawa niya. Lagi man magulo sa kanya niya. Ako nga, lahat na sa gawa na ako, magulo rin Sabi daw. niya, ay, magulo yan, magulo. Thumbnail mo, Yan, kasi magulo. maitim Sabi niya sa ako. akin. Yung mga edit ko, magulo daw, sabi niya rin. Maitim daw siya sa picture. Sabi ko, ay, buti pa kay Jake. Maganda yung ano niya, yung cellphone niya, maggawa siya ng thumbnail kasi ang cellphone niya may gluta. Oo. Sana ako may glota, buisit. Sa aking cellphone, wala mang gluta. Stilan sa glota. Kaya pumunti siya doon kay Jake. Si Jake man taga-edit niyan. Ako lang din nag-edit na ano ko. Inaano lang yung music mo ni. Narinig ko dito. Hoy. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Tapos na ba? Don't stop. Don't stop. Don't stop. Nakitingnan natin si ano. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Okay, ilan na ba ang bahay ni ano? Tingnan nga natin. Don't stop. 115 kanina. Ngayon, 115 naging 127. Ayan. Guys, sa mga ano pa po guys, dikitan po to guys ha. Ano guys, si Densei It po. Dikitan po si Densei It. Ayan, mega love shout out. Kasado tayo vlog. Mega shout out Kasado tayo vlog. Mega love shoutout, kasado tayo. Malapit na pala premiere ko, Papa Bear. 60 minutes, 60 seconds na lang. Wait lang Oo. ha. Mute ako dito. Mag-start na malapit na. Ay, mega love shout out. Anamore Am is. Mega shout out sa dyan. Anamore Am is. Wilmas Falconete. Falconete. Bigyan kita ng jacket. Ayan, shout out sa dyan. Kasado tayo vlog. Huwag kayong aalis guys ha. Sabay-sabay natin panoorin ang premiere ni Elibor. After ni Elibor, sa akin. Wala man yung kwenta yung premiere ko, puro hangin man lang yun, oy. Mahangin na tayo ngayon. Gitry ko man lang yun kasi gusto ko lang i-share yung mga mahangin ba. Wow, sana all mamahal. Sino ba kahit ano lang naman sa kanya, basta lahat yun, pinipremiere niya eh. Yes, Charm. Yes po. Ano na rin yun? Pa-entry. Okay, dito po ako kukuha ng entries guys ha. 2 entries po. Doon po tayo 10 minuto lang po 'yun guys. First sponsor po natin. Number 1 sponsor po. Number 1 sponsor po. Mag-hashtag Abante. Okay, baba po lahat, baba. Baba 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 baba. Host, saan i-share? Sa FB or sa community? Sa community, pwede dalawa. I-share mo sa community or sa ano?
Okay, andun na si Charm Vallejo. Wait lang. Jenna De Pedro. Doon ako, Papa Bear. Vlog. Charm Vallejo. Nag-hashtag abante ka, Papa Bear? Oo. Hashtag Mami Neri. abante. Okay. I'm in. Cherry Girls OFW. Papa Bear, pwede yung ano ko, yung main channel ko ilagay dito? Oh. Ba? Ito nga inanood. Nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Wilma Spalconete. This is the mix of Asa na to pastilan. gold. J&J. Papa Bear, bakit di mo pa ako binabasa? Andun ako nag-hashtag abante. Jenna. Madam Sapat. Ayan, Rubilin Ranan. TikTok pa more. Ay, ito lang sabi mo na mahangin. Oo, yan na yan. Sabi ko sa iyo, walang kwentang premiere yan. Hangin-hangin lang ba? Ganyan-ganyan lang ba? Uy, ang lakas kaya kanina. Hindi naman siya umulan, pero grabe yung hangin as in sobra. Nagpahangin Hanggang na sa ngayon. Teleport para i-premiere niya. Sana all. Ayan, Mick TV KSA. This is the mix of DJ Jufel. I know. Sayaw, lupit sila. Ayan, si Ate Shah. Kitchen. Nagpakulay siya. Papa Bear, nandun Saan? ako. Papa Si Bear. JC Mix Kitchen. Saan siya nagpakulay? Sa'yo siguro. Ayo. Ay, Sa'yo. wait, thank you, Ate GC Mix Kitchen. Salamat sa iyong bonggang pakulay dyan. Ayan, Abigail Dizon, mega shoutout. Ayan, Ate GC, andito kami sa kabila, Ate GC. Ate GC, lipat dito, Ate GC, Ayan. Ay, walang anuman, Ate GC. Walang anuman, oy. Akala ko anong problema sa mo. Watch hours, hindi mo naman kailangan watch hours at Ate GC, ang kailangan natin revenue. Pag mamula-mula yung watch hours dyan, Ate GC, okay lang yun. Wait, sino lumipat? Musta host at sa lahat? Mega love shoutout, Mike Lester CH. Mega shoutout. Ayan, bigyan natin ng jacket si Ate GC. Ate GC, andito pa kami sa premiere, Ate GC, ha? Yung iba, DJ lang.
Ayan, sino mga nag-ano dito? Ayan, si Mami Luns, andun na rin. Mix of DJ Jufel, Idol. Wilmas Falconete. Nasulat na pala. Ayan, sabi naman ni GC Mix Kitchen, dinikita ni kita, madam. Sige, Ate GC, ilapag kita. Andun pa sila sa Ate GC, sa premiere. Grabe sila hangin, oh. Lahat ng puno doon, niya na. Yan, andun na si Ate GC, oh. Wala po. Dahon na nagsasayaw. Dancing queen. Dancing nga, kaya nga sabi ko kanina, dancing, pamparam-pam-pam, ganun. Sana all. Parampam. Lagyan na ng sounds, pero gusto ko marinig nyo yung, yung hangin talaga ba, kaya hindi ko nilagyan ng sounds para mas Kapag marinig nyo narinig yung mo hangin to, talaga. nasa kabilang mundo habang binabayo, pamparam-pam-pam, pamparam-pam-pam, ganon. Pambarampam, love ko to. Wow, na all. Ayan, mega love shout out. Kuya Chixie TV, mega love shout out, Kuya Chixie. Ay, nagpaano din si Ate JC, nagpa-entry man doon si Ate GC Mix Kitchen. Lubi sila. Naghanap po si Ligonon, lol, sabi ni Den Say It. Oh, marami-rami na din ang Cecil Higin. Ano daw? Sana all Na all silhigin. Kauban sa kuwan. Galing ni Papa Bear, si Silmigin. Oo. Sana all Parang silhigin. ano na, parang si Mami Rufino na. Akong kamera sa Sabi niya, didilaab daw. Nakapal kasi didilaab, sabi niya. Oo, didilaab. Parang si Mami Euro lang, didilaab. Sino yan si Go Marjorie Go? Ano yan, Papa Bear, nakatim ko yan sa sa Coconatics. Si Go Coconatics? Marjorie. Yeah. Kay Coco Pomar in Australia na team. Ganun. Oh. Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. This is the mix of DJ Jufel, That's all na. Tapos na to? Wala na. Ang butterfly, nanago na ang butterfly. Mahadlok sa hangin ang butterfly. Ayan, Clara Heramil, need ako ng WH host, pa-help naman.
Ayan. Saan ang lagusan? Ayan. Andun man ang lagusan. Thank you po sa lahat. Thank you, Papa Bear, Madam Sapat, and Mama Bear. Thank you dyan sa lahat nandyan sa baba. Thank you so much. Ayan, thank you. Ang tawag dito, Mami Loans, thank you so much, Mami Loans. Ayan, yes, Matt Andes, mega shoutout sa iyo dyan, Matt Andes. Okay, andito na po ang entry nyo para sa sponsor number 1. Okay, thank you po pala sa lahat ng ating mga sponsors. Ayan, nakabalik bang lahat? Hintayin lang natin guys ha, lahat po. Prepare ko lang po yung number second, ano. Uy, ang Diyos mo yun. Baka diha, madam. Uy. Nagulat ang akong aso din. Okay, nakabalik na bang lahat? Okay, mag-hashtag sponsor, hashtag sponsor, guys. Okay, mabilis lang po ang ating paglalapag sa ating mga sponsors nang sa ganun ay mas maaga tayong matapos. Alright. Don't stop. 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 Okay, guys, yung naipon ko po is 78,000 pesos. 78,000 pesos na po ang ating naipon. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng ating mga sponsors, lalong-lalo na po sa ating titanium sponsor na si Mami Loans. Thank you so much, Mami Loans. Ayan, thank you po sa lahat ng mga ating sponsors. Thank you so much. Minor sponsors. Alivore Butterfly. Elza Channel. Ilongas Channel. Sheila Montesor. John Skywalker 04. Chixie TV. Romeo Paite Jr. Papa Rams TV. Twin MJ. The Europino Fam.
Mommy Dutch. Major sponsors: Donna Hilario, Giljun Vlog, Mommy Mary, Madame Sapat, Titanium sponsor, Mommy Loons. Thank you so much for our beloved and amazing sponsors. Without you, this grand live stream will not be possible. Ayan, mega love shout out Ilongas channel. Mega shout out sa dyan, Madam Ilongas. Okay, pangalawang sponsor po. Pangalawang sponsor. Okay, pangalawang sponsor, guys. Pasok na po. Don't stop. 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 Para akong nanonood ng awarding ng Miss Universe. Elevor, anong problema doon sa eskwelahan? Hindi pa nawala na tuloy si Kenneth Corpse. Yung niya, yung cash niya, nilipat na doon sa kahindik-hindik. Ayokong, pastilan, sa stage, nilipat na siya doon sa stage namin. So, pag pupunta ko sa school, papuntang office ko, makikita ko talaga mo. God, ang daming bulak doon. Nandun pa yung malaking picture niya. Wala ka. Okay mo, agi ka sa mong stage na adit yung abo. Dito nakabuti. Kilid sa faculty room. Kilid sa faculty room na mo din. Umuagi ko pa dong sa akong opisina, makita yun, malabyan yun na ako. Ganun, limbot akong balibo. Asa na dito nga balibo? Balibo, sa taas o sa ubos. Wow. Jake, ano na Jake? Nawala naman si Jake, oy. Okay guys, mag-comment kayo guys ha, and then make sure po na mag-comment ng tamang maayos na comment po para lang sa ganun hindi po kayo ma-spam. Kasi pag na-spam po kayo, hindi kayo makikita guys. Kasi nagsi-screenshot lang ako ha. Kaya mag-comment ng maayos. Sayaw, lupit sila! Ayan, thank you. Thank you so much po sa mga dumikit ng ating mga sponsors ha. Salamat. Okay. Okay, next po. Next. Okay. Last drop po. Last drop sa ating sponsor number 2. Last drop sa ating sponsor number 2. After nyan, guys, press okay, ito guys, press nyo to guys.
Don't stop. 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 Okay, next po. Don't stop. Number 3, sponsor number 3. Don't stop. Don't stop. Okay, sponsor number 3, guys. Don't stop. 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 Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. This is the mix of DJ Jufel. I know. Jingay, dikitan mo na yung sponsor number 3, Jingkay. Papa Bear, 5 minutes na lang. Mag-start na yung premiere ko. Yes. Papa Bear, naka-attendance ba ako dyan? Guys, mag-comment kayo ng tama, guys, ha. Hindi po nakikita, guys. Pag hindi kayo nagtamang comment, comment muna bago mag-hashtag Abante. Huwag yung mga spammable, guys. Diyos mio, hindi makikita. Nag-screenshot pa naman ako. Okay, last yan sa number 3, guys. Last drop sa number 3. Sayaw, lupit sila. Ayan. Pa-press, guys, after. Okay, bagong lapag po, bagong lapag, number 4. Pang-apat na sponsor, pang-apat na sponsor. Okay, pang-apat na sponsor, guys, pang-apat na sponsor. Uy. Don't stop. Don't stop. Don't stop.
don't stop, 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 Tapos na ba yan? don't stop, don't stop, don't stop, Ay, wait. don't stop, don't stop, don't stop. Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Okay. Ito bago. Ayan na yung bago. Team link lang yung nalapag. Ha? Yung video na nilapag mo ba? Yung may puppy, Yung nila may pa cute na kanina. shih tzu. Yan. Ito na yung new. Yan, bago na yan, di ba? Hala, comments off. Ay, Diyos mio, Marimar. Pastilan, Diyos mio. Babalik ulit yun. Host, off comments. Wait lang nga. Diyos mio, ay. Oh, alam ko. Wait lang. Off Off comment. comments. Hindi ako Okay, wait lang. magpa-hashtag doon. Wala tayong entries dyan. Walang entries dyan. Wait lang. Punta muna tayo kay Madam Sapat na lang. Kasi Yung na lang magna-9:30. dapat. Lagas naman, oy, grabe. Lagas ng lolo, eh. Sakit sa dibdib. Di ba, iniglagas ni mo kay mga tagak ang uban, apil. Sige, pangat pa. Pangat ka pa ng ganyan. Hindi naman ako nalagasan. Hindi na ako nalagasan. Simula hindi na ako Nalagasan ko pa. Si Ma'am Rana nalagasan ngayon. Grabe ang lagas. Imbis naka 1,100, 100 Ano, 100? na ako kanina. Ngayon na lang 190. Hindi naman ako nalagasan. Hindi na talaga. Hindi ka pumunta sa mga paangatan? Hindi na. Ito lang kay kay Papa Bear lang. Yung pa-entry-entry na. Hindi na ako pumupunta gumagala sa mga pangatan kasi. Ako din, hindi na ako nalalagasan. Nagdadagdag na lang. Oo, ganun din sa akin. Nadagdagan. Dagdag araw-araw. Ako pupunta ako sa pingatan, pero ano na, hindi na masyadong ganun ba, iniikot-ikot ko lahat. Pagod Ako man. pupunta ako pero hindi ako nangingisda. Nakikipag-usap Doon lang ako ganun sa din. ano, yung pag, Sa yung Tamsak kakilala, naman ako, yung sa pagpasok Tamsak. ko, pag ako ba. Hindi na ako nalagasan. Tamsak lang, Hindi naman ako BG. nangingisda pero nagdadagdag. Ang ganito ngayon, ganun pala no. Dati lagas ng lagas, ngayon di ko lang mangisda, nagdadagdag pala. Kung hindi na lang tayo mangisda. Hindi na lagi mangisda. Pwede Yun na ka lang. magpatikot, wag lang mangisda. Kung mangisda na yung lang, gandahan lang. Hindi yung katulad dati na, grabe. Hanggang alas 5. Oo, ako na grabe yung, minsan makatulugan ko na nga yung pangat ni Papa Bear dati. Grabe Grabe talaga dati po. kasi tapos Papa Bear dati, alauna na dati. Oo. Pangat. Ngayon, hindi na ako gumagalaw eh. Mga tao niya kasi ngayon hindi na virgin. Dati mga virgin pa man yun. Ngayon na, nag-graduate Ngayon, na. Ngayon, lagas na din. Nalagas na. Ay, nagsusulat na ako. Cherry Bell, Charm Vallejo. Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, Charm Vallejo, TikTok pa more. don't stop, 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 don't Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. This is the mix of DJ Jufel. I know.
ilhan, pili, anong mo, dili, sipat, bukan ka na kumatimukot, good mo, mabata, man, puti, gulang, hindi, nga, para Jenna De Pedro Vlog. kasilaw ka, ikat ganahan, pwedeng pasalubong, pati mano party, appeal na po, Shell TV. it feels right, the day's so good, the vibe's so nice, don't worry, it's so TikTok pa more. Ando na ako, Papa Bear. Wait, ang dami pang naghatag abante. Di ko na maanabutan. Ay, pastilan. Chixie TV. Shane's Me. This is the mix of DJ Jufel. I know. Sayaw Lubid sila. Basta-basta, labis quality, iiyak itada, pagkadilaw, mabalik-balik yung trap. Papalit ako pipa, palit ako beat, unay sultis, imong mami, akong binangkal, maka-in love, palitin mo kuya, tinig ka, kung di ka kulap, kung ibinangkal na imong ipangita, ang kalami, pilit sa baka, at usog, inig ka, kung di ka mapasok, kabilin pa sa akong lulo, sugat sa una, ang good karon, binangkal na ba'y agad sa paron, sakto sa likid, sakto kagahit, lamig sa akon, kung daming kulon, Don't stop. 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 Madam, ilang minuto to, madam? 11 minutes lang. Ah, okay. 14 minutes. Kala ko 1 hour eh. Di ba? Live stream na lang? Live stream? DJ La. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. This is the mix of DJ Jufel. I know. Ano ba yung advantage ng Premiere at saka regular upload? Nice talking! Ano, sabi mo? May... Sino ba kausap mo? Concentrate. Baka yung mga nasa kaba. Ayusin mo kasi. Thanks for comment. Ganun. Sabi ko, ano bang advantage ng Premiere sa regular upload? Ang advantage na Premiere is yung mga tao na na may super Hanapin mo muna yung sasagot ng Papa Bear. Ano? May chat, may mga may chat. Kasi yung Premiere para siyang para siyang live din. Okay, So para siyang live stream. Alam mo, nice talking, Madam Sapat.
Wala, hindi narinig. Di ba? Kasi pag Ayan. pag regular upload kasi siya, walang chance na may magpa-super chat, magpa-member kasi kung premiere, may super chat, may ano naman yan, may magpa-member. So, mas okay din yung Pati premiere. malaking bigay ni Lolo sa mga viewers. Parang sa isang tao, i-double niya ba? Ganon. Yan ang napansin ko. Okay, parang ang alam ko tama ditong sagot. Ano sabihin niyo? Diyan na lang. Alam ko tama sagot dito si Madam Dapat. Pinoyhin niyo. Kaya mas okay yung premiere kasi may chance na may magpa-super Oo nga. may magpa-member ka, ganun. Ah, Sa nagpakulay na regular naman si load, Papa regular Bear. load, regular upload. Hello, Tabuan Explorer. Mega love shoutout. Uy, Tab 1 Explorer, mega shout out. Si Ruby, di asad matulog si Ruby ron? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Bakit naging yes, sir? Papa Bear, siya matulog. 2 days. Kasi mag-silent LA siya kasi 2 days dito sa bahay. Wow! Uy, alam mo, wag mo straight ng ano ba? Wag mo ilagpas ng 12 na oras kasi yung maka-count pa rin yan is 12 hours pa lang pa rin din. Oo. Kaya Kaya kung 2 hours lang 12 man to. 2 hours lang to. Hala, thank you so much. 2 hours. Sa pa-member mo dyan, Manay Biday. O ano po yan, Papa Bear? Ka-team po yan siya sa premiere. Sa'yo na pa-member sa akin. Napasay pa ingon-ingon nga, member na ko na sa kauban mi ana. Tapos nan pala nag-member sa akin, no? Pastilan. Tapos hindi pa na kay Madam. This is the mix of DJ Jufel Idol. Papa Bear, manghimasa sa daw si Miss Elivor. Wow. So, diha ka. Ikaw sa diha. Lain sa kig gumiya ka, no? Ha? Oh. Lain sa kig gumiya ka. Dili man ko magbiya. Ano ko anad Wow, mamiya. sure. Ako may gabiyaan. Wow. Wow, sana all hugot. Sana all hugot.
Inigdaon, di ka mabasko, kabilin pa sa akong lulo. Sugat sa una, ang tudkaron, pinangkalabay, at sa karon. Uy, wala na lang. Di ko napansin si Jake McEarley. Wala naman. Ano na? Humilit na yon? Lagi lang yun. Yes na. Thank you. Apa sa Papa Bear? Wait lang. Pinabalik ko lang sila dito. Ah, may lagusan. Ayan, Dan Premier, Madam Sapat. Yes, thank you so much. Nasulat na rin po kay lahat. Yung mga napumunta doon. Ayan. Huy, Ating 101 Amigas. Magandang gabi po from Ating Amigas. Thank you so much, Ating Amigas. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, pang-5. Okay, pang-5 po. Pang-5. Hintayin lang po natin sila bumalik, guys, ha? Okay, press. Eto, guys. Press niyo po yan. Wow. Lami kayong kaon, no, madam? Grabe yung kaon, Madam Sapat, oy. Oh, hit lang po diri ha. Wow, si Elivor, Elivor tuloy. Saan yung gikaon, Ruby? Sako. Anong Jijakol? Ano? Yes. Okay, ayan guys. Pang-apat na, pang-ilang sponsor ba to? Okay, pang-5 sponsor po, pang-5 sponsor. Okay, pang-5 sponsor, mag-comment ng tama guys ha, para makita natin. And then mag-hashtag Abante sa dulo. Sayaw lubi sila. Papalitan ko pipa, palitan ko beat, muna'y sulkis, imong mami, akong binangkal, maka-in love, alitin mo kuya, tinigda, kung kita, kulat, kung ibinangkal, na imong ipangita, ang kalami, pilit sa baka, at puso, inigdaon, di ka mabasko, kabilin pa sa akong lulo, sugat sa una, ang tudkaron, pinangkalabay, ang at sa paron, sakto, sa likid, sakto, kagahit, lamig sakon, ang daming kulon, pinangkalabay, pinangkalabay, Team Hiport, Miga Miga Love, shout out!
Ayan, uy, mega love shout out, Team Hepworth. Mega shout out sa'yo dyan. Let's go. Don't stop. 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 Ayan, tapos na si Then Say It. Don't stop. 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 Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. This is the mix of DJ Jufel. I know. Uy, thank you so much sa palipad mo dyan. Mommy Neri, thank you so much for your sharing your blessings. Ayan, thank you, Mommy Neri, ha. Thank you so much, Mami Neri. This is the mix of DJ Jufel. I know. Ayan, love. Thank you so much, Mommy Neri. Kasayo ba natulog ni Jake? Wala nagpa-entry si Jake rong gabi una. Oo. Sayaw lupit sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Papalit ako pipa, palit ako beat. Muna isulti sa imong mami. Akong binangkal, maka-in love. Palitin mo kuya, inigda kung ikakulang. Kung ibinangkal na imong ipangita. Ang galamit, pilit sa baka, at usog. Inigda kung ika mabasog. Kabilin pa sa akong lulo. Sugad sa una, ang tud karon. Binangkal na ba'y ang ato sa karon. Sa ato, sa likod, sa ato kagahit. Lamig sa akon, kung lamig kulon. Binangkal na tabay, binangkal na tabay. Okay, nakabalik na lahat? Nakabalik na? Okay, pa-press ano guys? Okay, last drop po sa ating pang-limang sponsor. Ay, hindi. Ano ba yan? Pang-lima ba? Oo nga, pang-lima pala. 5. Pang-5. Tapos ang pang-5. Okay. Okay, press. Ayan. Press guys. I-press niyo po yan para makita natin sinong andyan. Let's go. Don't stop. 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 Ayan, andyan na si Mami Neri, si Charm Vallejo, Christina Peach Vlog. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Cherry Bells, magbakas ka lang doon.
nakikita ko lahat, Cherry Bells. Mag-screenshot ako, Cherry Bells, ha? Kaya mag-comment ka lang doon. Balikan mo, Cherry Bells. Hintayin ko ang comment mo doon, ha? Pabakas sa pangaliman sa sponsor. Okay. Naka-age restricted daw. Kaya hindi siya makabakas. Papa Bear, inappropriate man yung video. Hindi man mabuksan na anuhan. Bukitan. Ha? Nabuksan ko. Nakikita ko dito ang mga comments ni Nakikita ko ang comments dito ni Edwin MJ, Chixie, Alivor, Madam Sapat, Shell TV, Mami Neri, Mick TV, TikTok Pamor, Charm Vallejo, Then Say It, Wilmas Falconete, Jenna Di Pedro Vlog, Muhammad Binoso. Parang sa'yo lang Madam Cherry ang hindi naka-comment. Nag-send siya sa akin ng hindi daw siya, Papa Bear, hindi daw siya makakomment. Sa akin din, this content yung na-provide Hindi daw ko siya sa akin. makakomment. Do you wish to Nag-send siya sa akin ng picture, hindi daw. Oo. Sige. Noted natin yan. It's restricted. Zig. Excuse me. Okay na, Papa Bear. Okay, number 6, guys. Number 6. This is the mix of DJ Jufel. I know. O, di ba? Nakahabol din si Kenneth Corpse. Buti na, andyan ka. Nandito ng principal. Papa Bear, doon na ako, Papa Bear. Parang dinededma mo. Yes, nakita din kita. Huwag mo naman akong didmahin. Harap-harapan naman lagi. Wow. Hindi lang nabigkas ang Christina agad. Asa Diyos mio, Marimar. Sayaw, lupit sila. Mga ads ba kay mga man, uy. Indiano man to. Robs. Ano ka, Robs? Galaw-galaw, Robs. Pwede ka magsalita. Mocha Trends. Hello, my friend. Mocha Friends daw. Mocha Trends. Hello, my friend. Hello, my friends. My friends. It's my friends. Kinausap ako ni Miss Elivor. Hubot-hubad siya dito. Tingnan niyo si Nightboot. Talaga si Nightboot, no? Marunong siya magsulat ng Arabic. Tingnan niyo. Nag-Arabic din siya. Nightboot. Ganyan man siya. Matalino na talaga si Nightboot, oh. Okay, last drop para sa ating number 6. Hello din sa yung Mocha Trends. Hindi lahat ng guwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Excuse me. This is the mix of DJ Jufel. I know. Kunting. Para sa inyong tanan, snap ng bayan, paborito sa tanan. Ilaw ka, ikaw tignan na, pwedeng pasalubong
This is the mix of DJ Jufel Idol. Dulping ba? Tapusin talaga itong ano. Nandito na pala, number 7. Sayaw na lupi Ito si Romeo, ano ba, Paiti ba? Hindi pa to siya muni? Inigdaon, di ka mabasko, nagilin pa sa akong lulo, sukat sa una, ang tod karon, pinang kalabay, at sa paron, santo, salikit, sa kagahit, at sa akong laming kulon, pinang kalabay, pinang kalabay, pinang kalabay, pinang kalabay, Yan. Nagdidikit ako dito habang nagkakape at nagsusulat ng entry. At habang nakatingin kay Papa Bear. Wow, si Papa Bear lang talaga. Guys, magsalita naman kayo dito, guys. Para naman tayong magsalita naman kayo ba? Ganyan-ganyan na lang. Concentrate sa nag-comment dito, sponsored. Dan sponsor 7. Entries Madam Sapat. Nagdidikit na ako. Nagdidikit na ako. Giyat kayo eh. Don't stop, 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 don't stop. Hindi lahat ng guwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. This is the mix Don't of stop. DJ Kili-kili. Abante. Baho iya pitoy. Baho iya pitoy. Abante. Ayun, nakabalik ang lahat. Si Press. Andyan pala si Ateng. Ha? Ateng, mega love shout out. Andyan pala si Ateng. Andyan siya, nagko-comment nga. This is the mix of DJ Jufel Idol. Oh, grabe nang himuta si Elivord. Si Ruby, oh. Yes, Papa Bear. Isa dito, Papa Bear, oh. Yan, sexy. Wow. O, diba? Wala na akong panty, oy, kaya hindi na ako Oh, hindi siya nagpanty. Yata ka talaga yung labor. Estilan. Ako lang ipasa kasi wala siyang panty. Nagpaturo ka ba
Ma'am Rubilin, nagpaturo ka ba kay Elibor kung paano number? Bibisita sana ako sa school. Kaso, hindi na natuloy. Kasi bagyo bukas, kaya uuwi na lang siguro ako mga bukas or susunod na araw. Oo, susunod na araw, diyan ka muna. Kasi may ulan man, may bagyo. May bagyo man. Kaya nga. Marami namang duster sa Elivor. Dahil sa dami, naghuhubad na nga dito, Papa Bear, oh. Papa Bear, pag pumunta ba ako ng Cebu, pwede ba ako dyan sa'yo, sa bahay mo? Mga 1 day lang. 1 day. Ganon. Pwede ba makibisita dyan? Huwag ka mag-alala, hindi naman kita riripin. Hindi nakapagsagot na. Defensive kayo. Palunok agad. Parang ano ba? Parang naka... Kasi parinig mo, hindi man yun pati. Mabuti na yung direktahan. Diretsahan daw, masabutin diretsahan. Parinig mo yung kalagabi ni Papa Bear. Okay Hindi lang mo naman naman, pala Mari. ako pinuwag mo pumunta dito. Hindi mo naman pala ako gahasain, huwag ka na lang pumunta dito. Pag-asa, gidi. Kaya tayo, Gahasa pala talaga pastilan. Pastilan. Pagahasa pala. Okay, last up. Hindi, sa sunod na tamatag. Ina naman ako sa Samari. Nagsibo ba? Nagsibo ba? Nabi, may dagan. Malapit lang dyan sa inyo yan, si Papa Bear, Libor, malayo na. Ha? Malayo na yung lugar nyo kay Papa Bear? Oo. Nasa Cagayan kami, sasakay kami ng barko. Or airplane. Pero papa ko, taga Cebu talaga, dyan sa sa Liburon, Qatar. Yung pinsan ko nasa Mandawi. Kaya sabi ko kay Samari, pag mag-ala ko dyan sa Cebu ulit, ito kami ni Samari. So, Okay, next guys. yearly ako ba? Pimit. Dan ako doon kay Papa Rams, di ba? Nagdidikit. Sana all. Wala kayo dyan. Nagdidikit ko lang. Dan full pack, sponsor 8. Okay, sponsor number 9. Hindi pa talaga ako nakapunta sa Cebu. Oh? Gusto ko sana pumunta talaga dyan, promise. Kaso lang, nagdadalang isip ako. Bakit? Kasi baka hindi ko mapigilan eh. Mama Wow. Bear, yearly man ako pumupunta sa Baka Cebu. hindi ko mapigilan, Baka hindi ko mapigilan. Sinulog na ako pumupunta ng Cebu. Kaso nung nag-COVID, nag-pandemic, hindi na ako nakagala sa Cebu nung start ng pandemic. Last January sa Sinulog, absent ako. Ay, ibig sabihin nakapunta ka na rin sa Cebu dati. Always o yearly man kami pumupunta kasi taga dyan man yung papa ko. Taga Sinulog, every January, Sinulog, andyan kami yearly. Ngayon lang January. Si Papa Bear sa Maynila. Wow, sana all. Ano daw? Wow. Punta ka din sa Maynila, Papa Bear. Pupunta man dyan ako, Mama Bear, sa Taguig para mamit ko si Ivana Banana. Hindi ko man si Ivana. Kaya sabi ko, kay Roxy Light, pabidyo siya kay Ivana. Ivana, allow it. Si Ivana. Kasi ako si Ivana Banana ng Cagayan. Siya si Ivana Alawin ng Taguig. Ganun. Wow, sana all. Bisita ka sa Cebu, Mama Bear. Maganda ang Cebu, maraming beach. Kaya nga gusto ko sana pumunta din kahit isang beses lang ba. Hindi pa talaga ako Kaming ano ako doon?
Maraming bit. Kaming mga Marami lami-lami. palang puta dito sa Cebu eh. Maraming utap sa Cebu. Masarap dong. Yes, yes. Karon Pilon. ng So, chicharon man, chicharon ng lamig. ano daw sabi ni guys, sabi ni Madam Sapat, marami daw beach dito Sabi sa nila, Cebu. Oo, basta sa marami Cebu ka daw puta. nakatira, Papabe, pag sa Cebu ka daw nakatira, magaganda daw talaga yung boses ng mga taga Cebu. Ay, yung mga sabi nila. Oh, magaganda ang boses, pero si Madam Sapat lang ang... Ay, Madam Sapat yan talaga yung apelido mo? Sapat talaga apelido mo? Hindi, uy. Di man siya. Hindi yata. Maganda man yung apelido niya. Akala ko ganyan talaga. Ay, hindi man pwede. Kaya iba man yung apelido ng asawa mo. Sila. Hindi lahat ng guwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Taga Manila ka ba talaga, Mama Bear? Hindi. Taga ano ako. Karaya man ako. Karaya, Iloilo, Ilongga. Ay, Ilongga, galing. Oo. Iba naman ako ang sapat, di ba? Sapat is animal man. Yan na. Kasi Ilongga naman yung si Madam Sapat, yung kasama ko. Ilongga yun? Oo. Bakit ba nagpalit kayo ng pangalan? Ang gulo nyo. Sino ba talaga si Madam Sapat? Ikaw ba si Madam Sapat? O siya si Madam Kilay, tsaka si Madam Bertud? Si Madam Sapat. Tapos siya si Bertud. Papa Rams TV, may love shoutout, Papa Rams. Okay, next guys. Ang tawag dito? Pang ilang number pala yun? Number 9. 9. Okay, number 10 guys. Mega love shout out, Familia de Estrada. Mega shout out to you, Familia de Estrada. Welcome to the channel of Madam Sapat. Mega shout out to you. Okay. Okay, number 10 guys. Ayan. Okay, go now to puntahan niyo ng guys. Sponsor number 10. You have a jacket already, Familia de Estrada. What? Wala tani mo gitagaan eh. Ano mat? Samo kayo. Jacket. Wata nga siya, wata nga manghatag. Yan na lang. Eljun Vlog, mega love shout out. Salamat sa tamsak. Hello, Ate Giljon. Mega shout out, Ate Giljon. Ate Giljon, lipat ka dito sa kabila, Ate Giljon. Ate Giljon, lipat ka dito, Ate Giljon. Andito kami lahat. Ayan, thank you, Ate Giljon Vlog. Ate Giljon, meron akong sa'yo. Pa-thank you sa mga sponsors natin, Ate Giljon.
minor sponsors. Alivor Butterfly, Elza Channel, Ilongas Channel, Sheila Montesor, John Skywalker 04, Chixie TV, Romeo Paite Jr., Papa Rams TV, Twin MJ, The Europino Fam, Mommy Dutch, major sponsors: Donna Hilario, Giljun Vlog, Mommy Neri, Madame Sapat, Titanium sponsor, Mommy Loons. Thank you so much for our beloved and amazing sponsors. Without you, this grand live stream will not be possible. Sana all. Ayan, thank you sa Ate Giljun Vlog. Salamat sa ating mga sponsors. Sa akin naman, ganyan din. Pero ako mismo ang magpapakita ng mukha ko doon at isa-isahin ko. Welcome! Gaganyan na yun. Wala madaming korba-chorba. Ano daw? Ano ba ba, Ber? Big love, shout out to the one Amigas. Magugulat ka na lang. Tawa na naman ako sa sarili ko. Makikita mo na lang. Shout out. Excuse me. Ateng, mega love shout out, Ateng. Ayan, Ate Giljun, bigyan kita ng jacket, Ate Giljun, na. Ayan. Hindi lahat ng guwapo nag-aartista. Yung iba, Okay, pang 11 sponsor po. Okay, pang 11 sponsor. Okay, dikitan po ang pang 11 sponsor, guys. Sana all kumakain. Ano madami? Kain-kain lang? Ano yan kinakain mo? Wow! Nagaraya. Papa Rams, may love shoutout sa dyan, Papa Rams. Papa Rams, nakita ni mo ang atong pa-club? Pa-club. Yung parang magbibigay ng crown sa mga yung papasok. Parang mga Miss Universe. Para sa Miss Universe. Hintayin mo yung pag may dumagdag pa dyan, nagpalit ako ng yung pang VIP na pang Oscars. Tignan mo. Ayan siguro yung maghapon pinagkaabalahan niya yung pag-editing niya dyan. Diba? Kaya nga, sabi ko nga sa iyo kanina na, itong inedit niya, nung hindi siya nag-LS ba? Habang nagganon-ganon siya doon ano ba yung pinuntahan niya sa beach? Busy man yan siya. Edit siguro maghapon yun. Yan. Ngayong araw man lang yan. Kaninang hapon yan nag-decide ako na nung nag-LS si Mama Bear. Oo nga gawin ko nga to. Diba? Kasi pag may naisip na ako na concept, sabi ko, okay, ito na, pak, boom, panis, boom, boom. Pero in fairness may talent ka pala sa editing Dati kasi medyo lousy Ngayon medyo okay na. Wow.
Dati, pag-edit ko dati, Papa Bear, medyo ano ngayon, ang ganda ng editing mo Sana all. Okay, last drop po, last drop. Natulog ba si Dick? Bago, Sa'yo kinatulog si Miga Miga Sardines. Natulog na yun. Okay. Wow. Ano, ayaw magsasalita, Ruby? Ano, spectator? Kasi kayo. Ako masabi. Wala lang. Wala siyang masabi. Ano? Natatakot ako basta si Papa Bear at Mama Bear nandyan. Tell you honestly. Natatakot talaga ako. Uy, Sorry Papa po. Bear daw. Bad ko pa. Yung LS ni Madam Sapat, ano, aga. Gising ko. 1 hour na lang sumat ko. Kaya minsan nalilate ako sa LS ni Madam Sapat. Pastilan. Ako naman, tulog pa ako niyan. Uy, kaya hindi talaga ako Tulog pa naman ako talaga. Uy, magising man ako 7. Ikaw ba naman mag-LS ng alas 5 ng daling araw? Gusto ko ginuuon. This is the mix of DJ. Pag mga ganito yung LS ni Madam, pwede pa, nakakapunta, di ba? Pero pag mga No, wala. Kaya ngayon lang ang araw, ko, free time ko as in, kaya timing live ko ni Papa Bear. sana all nila live in Liza voice. Aray ko. Sana all nila live. Okay, ilan ba to? Number 11? Papa Bear. Ano yan? Wow. Very good. Ano yan? Wow. Sana all kumakain. Sana all kinakain. Ganyan. Hindi lang pakita ang brand. 12 na. 12. Ikaw lang ba dyan, Elibor, sa bahay mo? Ikaw lang. Oh, ako lang dito mag-isa sa kwarto ko. Kwarto, payag. Aking bahay kubo. Pero doon sa kabilang kwarto, yung anak ko isa. Then doon sa malaking bahay namin, andun yung mama ko at saka yung anak kong babae at saka yung isang panganay ko. Ah, ikaw lang pala dyan sa ano. Ako lang may isa sa kwarto. Ayoko may kasama. Uy, paano ako? Paano ako? Sana ako matutulog? Ayaw niya kasi nagbadjakol man yan. Nagbadjakol man yan si Elibor. Kaya ganyan. Hindi naman ako nag-chat-chat. Hindi naman siya nagbadjakol pa. May ano man ako, may pang-swim. Oil man ako palagi dito. Pag oil daw siya. Baby oil. Baby oil. Baby oil. Hey guys, May grabe kayo. 7 kasi akong kabit. Kaya Can you close the stove?
Ako nga, nagkakape na rin. Nakatulog ang mga. Isa? Hindi ka isa sa pagkakita. Ano na? Ako ang min. Dali? Kape. Huwag ito. Dali isa rin kapula. Kabito. Paano nagsinsa ko ang tulog? Tulog, hindi pa ito. Ay, be. Support yung tangkat. Okay, next guys. Ganito ako. Yung iba, DJ lang. This is the mix of DJ Jufel. I know. Sa ako. Ang gadpan? Okay, number 13 po, number 13. Okay, number 13 guys, number 13. Yan. Yung banda dito mga puspos. Huwag na yung mga bat-bat. Kung natin ito yun. Walang reduce. Ang ganda ng lugar mo dyan, madam. Ang sapat. Ang ganda talaga ng lugar mo dyan. Oo. Siya ba? Pulo bundok. Yung daan, ano, yung... Nasanay na kayo dyan sa ano? No? Cherry Bell, merong nakalapag dyan bago, number 13. Puntahan mo na, Cherry. Mga picture ba, ang gaganda. Tapos dumadaan lang yung reklamo dyan sa ano. Sanay na kami dito. Diwalingan naman siya. Ano, di-bali-bali. May tilit. Kung gawin, tinasawa na yung tani. Tumatik. Ayun, kaya nabenta ko sila po. Ang tani. Sayaw lupit sila. Guys, yung mga tao po na nasa bahay ko, lipat lang po kayo dito sa kabila, ha? Andun na naman sila sa kabila. Okay, padikitan mo muna super chatter, guys. Padikitan mo muna super chatter.
Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. This is the mix of DJ Jufel. I know. Thank you, Ate Shell TV. Salamat. Sipag talaga ni Panggasyal. Oh, may galap shoutout sa'yo dyan. Panggasyal TV. In fairness kay Shell TV, straight siya straight siya na hindi ko nakikita wala laging andyan si Oo nga. Supportive. Grabe si Bait pati. This is the mix of DJ Jufel. I know. Okay. Press. Okay, noted. Thank you sa pagdikit, guys. Next, guys. Press. Press lami-lami. In and out ako host, nasa work. Sino yan? You didn't say it. In and out daw siya, nasa work. Ay, okay, sige. Sorry ka, don't say it. Wow, pumasok ulit si Rovilyn Ranan. Oh, tapos ka na sa LS mo, Rovi? Kanina lang. Kaya pala gumala ka na. Okay, lami-lami. Ayan, next, guys. Number, pangilan na ba ito siya? 13. Okay, 14. 14 na. Okay, pang 14, guys. Okay. Ano na tayo? Mag-end na. Isa na lang last. Diba? DJ lang. Yan, tapos may isa pang last. And then don't forget pala bukas, guys. Mag-live ka pa rin bukas ba, Madam Sapat? Hindi. Pero dito time. 5 a.m. nga, Pinas time. Mm-mm. Kaya mo pa? Ha? AM Pinas time. Tapos dito, alas 9 man yan ng gabi. Mamaya guys, 5 a.m. Pinas time kay Madam Sapat po. Kung gusto niyo po i-play yung mga videos nyo, ayan, kayo guys. Kasi piniflex ko man yung mga tao pumupunta sa akin.
Piniplex ko habang ako LS. Ayan. Yan ito si Rebels, ito mga player ko to sila kasi pumunta sila sa LS ko lagi kasi Si Jenna, makakapunta yan sa'yo si Jenna kasi yung oras niya parang after ng paangatan ko, magpa-bring me ako. Kagabi, nandun silang Kim Channel, Mick, si UNI. Nanalo sila. Wow. Oh, bring me. Si Kim ay buwis-buhay. Pati. Bakit? Nagkuha siya ng kumot. Wala naman sila masyado, hindi na sila masyado sa YouTube nila, madam? Hindi na daw, sabi nila. Oo, parang May ibang may ibang pinag-aabalahan, parang TikTok ata. ayoko kasi ako naman ayoko madami. Pag isa lang pagkakalabalahan ko, ano tawag doon? Like, hindi ko ma-manage kung Pwede naman mag-TikTok ko. Ako nag-TikTok man ako. Lupit sila. Sumali sila kagabi. Hindi ko na kasi masyadong napapansin si Mick at saka si Kim eh. Pati si UNI, nag-start na siya nag-LS. Sino? UNI. Nag-LS man yan. Di ba nag-start? Nagla-live siya tapos naka-silent naman. Ako rin, paggising ko, maabutan pa kita, Mama Bear, panghuli na. Yun na, ito na guys, huli na to guys. Kaya kanina lang, kasi ako, tumawag si Gina Di Pedro, nag-ring ang cellphone ko kasi gusto na daw magpalipad. Sabi niya, Mama Bear, wait lang, bakit? Antayin ko muna magising si Madam sa top. Nag-ring ang cellphone ko, nagising ako mga 5. Nanalo daw siya kasi sa'yo sa laro. Ano ba yun? Mga 4:45 ata yun. Mga ganon. Sabi ko, sino to tumawag? Tapos paglagay ko sa eyeglass ko, ay sus, ang player ko pala. Naningil na kagad si Gina sa'yo. Ay, yatay. Timing naman, kahapon, na okay na yung VPN. Sana all. Ay, nakabalik ko ba lahat? Okay, pa-present nga ako sa lahat, guys. Ayun, mag-present. Mag-present ang lahat. Mag-present. Andyan pa ba? Sulat ako na interest. Okay, type present. Yung iba, DJ lang. Hala, the spring roll, can you put outside? The spring roll, put outside. Okay, si Charm Vallejo, TikTok pa more, Ruby. Ayan, Atishel TV, Elevor, Cherry Bells, Mineri, Wilmas Balconete. Tina PH Vlogs. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nasaan yung iba? Okay. Before po natin ilapag ang ating final countdown, and we would like to thank you for the following sponsors. Salamat po for making this grand live stream possible.
sponsors. Alivor Butterfly, Elza Channel, Ilongas Channel, Sheila Montesor, John Skywalker 04, Chixie TV, Romeo Paite Jr., Papa Rams TV, Twin MJ, The Europino Fam, Mommy Dutch, major sponsors: Donna Hilario, Giljun Vlog, Mommy Neri, Madame Sapat, Titanium sponsor, Mommy Loons. Thank you so much for our beloved and amazing sponsors. Without you, this grand live stream will not be possible. Sana. Okay, panglibang-lima. Ang ano ba? Sino ba yun? Panglibang-lima? Boses mo ba yan, Papa Last. Bear? Last na to. Parang hindi mo boses. Bakit? Ano problema mo? Parang boses ko. Wow. Oo, sabi niya daw sa... Ikaw, Tina, gusto mo kasuhan kita? Wow. Kasuhan kita ng trespassing. Gusto mo? Wow. Sana all. Ayan lang lagi. Sana all. Ay, nako, kahit ano lang po, Kasuhan sana kita ng all. trespassing. Lagi ka kasi pumapasok sa isip ko. Sana all. Hugot. Galing-galing ni Abante, ha? Hugot, ha? Alright. Okay, number 15 guys, pang 15. O, diba? Tawang-tawa si Mami Neri. Minsan kasi guys, kailangan din natin magbatawa para tumawa naman yung tao sa bawah. Hindi yung puro sunod-sunod lang. Punta doon dito. Balik dito, punta doon. Nakapoy kaya guys. Kapoy man kaya. Pa-smile naman natin kahit pa paano. Si Rubilin, tamo. Di ba? Sige, lamon. Ano, Ruby? Kain na ng kain? Tapos, Diyos niyo. Balitan mo na lang kaya yung pangalan mo dyan. Wag na lang Ilibor. Rubilin na lang. Uy, andito man ako sa cellphone. Oh, O, ayan. ito man. Nagreklamo ang may bahay, oy. Andito man ako sa cellphone, no? Kaya nga. Oo nga, Mami Neri. Sarap ng kain ni ano. Ma'am Elif. Guys, pag Ma'am Ranan. Dalang yung kumakain dito, Mami Neri. Uy! Naubos na pala yung dalawang ganito. Yung... Excited ako makita si Mami Neri. Oy, hindi atay. Mami Neri, akit ka, Mami Neri. Nagkita kami next week. Sana all magkita sila, boy. Dito sa Italy. Kasi nasa Italy ako, di ba? Nasa Italy ako, di ba? Nakikita kami dito. Maganda yan dyan, ano, Mama Bear? Oo naman. Mama Bear. Maganda yung ano, yung nasa ano ba, yung malapit sa bahay mo. Maganda yung anong malapit sa bahay ko, mga kapitbahay ko dito, hindi pangit. Yung binis na ano, ginawa nila. Yung binis. Maganda? Maganda yung binis. Ay, maganda. Hindi, pangit man yung binis, oy. Kasi yan ang pangarap ko na puntahan din ba, kung hindi lang nagka-COVID na nandiyan na nakapunta na Uy, ako madam, na. dapat, pag gusto mo pumunta ng binis,
doon ka na lang talaga sa ano, doon ka na lang sa, ang tawag doon? Disneyland. Hindi. Ang ulo at liig lang nakita ni. Doon ang, yung gusto kong, Ano, Mami Neri, hindi ako pwede mapakita sa sa camera, Mami Huwag mo Neri. naman Kaya i-discourage. Grabe naman si Papa Bear. Maganda, uy. Maganda Anti naman. Mami Neri. Kaya nasa side lang Hindi ako, masyadong- Mami Neri. ano, Kasi yan ang mga tama lang. bucket list ba, no? Mga bucket list na puntahan. Yung Sana bucket list all talaga na bucket gusto kong list. puntahan, yung nasa norte ng Palawan. Yung doon banda ba? Yung Palawan. Palawan. Hindi Palawan, yung Palawan. Phone shop. Phone shop. Palawan Punsa pala yun. Kaya nataka, parang, ano ba yun? Parang Palawan phone shop lang yun. Oy. Palawan po siya pala yun, uy. Lawi man din ako. Ang gaganan ka. Bye pa naman yung Mami Neri. Diba? Yung mukbang Oh, sana all magkita sila ni Mami Neri, bye. Eh, Hindi na ako ng taging Mami Neri. Well guys, sa mga hindi ko pa po if you want to connect with me on Facebook, nilapag po ni Madam Sapat ang Facebook ko. Yan po, Terra V Onolives. Please do send me a message if you have questions with regards sa YouTube policies, mga AdSense. Madam Sapat, na-witness po ni Madam Sapat kung gaano kahirap palang AdSense. Mali-mali pang address. Oo na, mali pala siya. Ay, Diyos ko. Well, the worst Ad mo si Papa Bear, uy. Ad. Kaya Ano, ako Ma'am talaga Rana, dapat. Ako yung nag-apply simula from the start until end. Ako yung Rubilin, hindi man tayo friend. Friend ba tayo? Ha? Friend ba Ano si tayo? Mama Bear? Friend man tayo, Mama Bear. Rubilin, nung sinabi mo, i-add Friend tayo? Rubilin, nung sinabi mo, i-add mo ko. Sabi ni Mama Bear, uy, friend man, hindi pa tayo friend, no? Yan, nanggigigil na naman yan. Awayin na naman yan. Mag-away yan, mga sir. La, bahala ka Oo, dyan, Ma'am Rana. naman yan. Yatay ay. Friend tayo, Mama Tapos Bear. Ruby, sasabihin na naman yan na uy, nag-usap kayo ni Papa Bear? Nag-usap ba kayo? Hindi. Oo, mag-fishing yan. Mag-fishing yan sa'yo. Anong oras kayo nag-uusap? Wow. Anong oras kayo nag-uusap? Anong pinag-uusapan nyo? Tapos, pinag-usapan nyo ako? Pinag-usapan nyo ako? Lahat kita, Mama Bear, oh. Grabe ka pa ba? Hanggang dito ba naman? Mama Bear, na-add na kita. Okay lang i-add Ay, mo. sige, Wag mo sige. lang- Okay lang i-add mo. Wag mo lang i-inbox. Wow, wow. Ano daw? Umisip? Umisip ka lang. O, diba? Uy, Jamaris Cortez Vlogs. Mega love shoutout. Ang tagal mo, Jamaris. Ano nangyari sa'yo? Jamaris, kita mo nga to, Jamaris, yung panghuli. Ayan, para may ka kahit pa paano, makapag-entry ka. Ito, pang 15. Yan, eh. Kasali ka ba? Mag-entry ka o hindi? Pag hindi ka magpa-entry, hindi ko na ilalapag. Ang hina ng hat mo. Papa Bear, ganyan talaga si Mama Bear possessive, sabi ni Mami Neri. Oo. Ay, Papa Bear lang man. Wow. Hinakay pa. Buti nga si Mama Bear hindi nagtatanong sa akin. Bakit Mama Bear, hindi mo ako tinatanong kung mag-video call kami ni Papa Bear, bakit di ka nagtatanong sa akin na kinausapan yung Elevor? Kasi alam ko naman yung mga tipo niya. Kasi alam ko na.
Kaya, ano, sabay ganun eh, no? Sabay ganun eh. Kilala ko na yan. Uy, si Abante, Diyos ko, tagal na kami, mga 5 buwan na kami niya Ano? Nag-video call din. Ayusin mo yung ano mo. Nag-video call din. 24 hours din ba yung video call yung Papa Bear? Sa kabilang linya Tapos si ang Gory, sabi- wait lang. Hindi atay. Yes, thank you for calling Gory. How may I help you today? Tumawag si Gore. Center. Tumawag si Gory. Huwag niyang damayan, guys. Kasi ano, huwag niyang damayan yung guys. Okay na ako dito. Sabay ganun eh. Okay na ako. Wag na. Okay na. Okay. Oh, no. Ganun. Selos agad mga Okay. bear. Oh, sabi ni Welma. Magpe-prayers muna tayo and then magdadasal muna tayo and then i-flash ko lang po yung ating mga sponsors. Magpapaalam na po kami, guys. Let's pray. Let's put ourselves in the holy presence of God. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord, I thank you so much for the blessings na binigay mo dito ngayon sa bahay ni Madam Sapat. Sa lahat po ng mga tao na laging tumatangkilik sa channel niya, pagpalain niyo po silang lahat, O Lord. At sana, Lord, dinggin niyo po ang aming dalangin na sana'y maging malinaw na po ang mundo, na mawala na po ang lahat ng mga sakit-sakit na po yan. Yung mga sakit-sakit na yan, Lord, nang sa ganun ay pagpatuloy kami sa aming mga buhay na walang alinlangan, Lord. In Jesus' name we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Ako po ang inyong DJ host, Rakitero ng Cebu, Abante, Bisaya ta. Ako naman po ang inyong sexy, gorgeous, stunning ng tagig, Christina Page Vlogs. Ako naman si Madam Bertod, hindi na po Madam Sapat from Faroe Island. Hindi ako nagtutulakan pa sila. And this is Ellie for Butterfly, ang pinaka-sexing butterfly sa buong bansa. Unsa ba kaingon? Ako si Robilyn Ranan, ang nag-iisang langga ni Mac Early. Ay, Papa Bear, magpapasalaon na lang ako dito. Halaka. Sana all. Yun lang po sa YouTube. Ay, Hey! Ka-sweet daw ako. Wala kasi ako masabi. Ano siyang masabi? Ayun na lang. Narinig ni Jake. Narinig ko yun ni Jake. Sana all ka. Hindi na yun. Bukas, hindi na yun Mega Startings. Hindi kami galangga na yun bukas. Oo, mega langga sa'yo dyan. Ako tama yung kinikilig. Asa ka si Jake na yun. Naghatok ko na. Inamin na. Wala, inamin na. Sabi ni Twin MJ, oh. Wala kayo dyan. Akong kinalaman dyan na. Thank you so much sa ating mga sponsors po. Para po sa inyo to.
Honor sponsors. Alivor Butterfly, Elza Channel, Ilongas Channel, Sheila Montesor, John Skywalker 04, Chixie TV, Romeo Paite Jr., Paparams TV, Twin MJ, The Europino Fam, Mommy Dutch, major sponsors: Donna Hilario, Giljun Vlog, Mommy Neri, Madame Sabat, Titanium sponsor, Mommy Loons. Thank you so much for our beloved and amazing sponsors. Without you, this grand live stream will not be possible.